magkakaroon ako ng Elite Grandia! Siya family mo dito. Ako, nasa na Kaliwa sila? po, yan. Kaliwa? Kaliwa. Asan ba? Ayan, diretso. Kaliwa to. Hello mga kapres! Welcome back to my YouTube channel. Nighttime content tayo ngayon for today's video. Siyempre kasama natin si Bobot Mortis na hindi kagandahan. Mga precious, galarga mga hindi magaganda. For today's video, syempre masaya kami kasi nagkakwentuhan kami. It's Christmas time, ayun. Syempre, regalo ko naman to para sa sarili ko kasi long overdue na to. 1 year na ako nagantay na nakapila ako. Magkakaroon ako ng Elite Grandia! Ako nagsasakay, hindi kaganda! Ibig sabihin, magka-tricycle ako pa uwi. Oo, syempre, waba ka na. Kasi itong Alphard neto, 5 years na, kumbaga, Bigay mo na sa akin. Oh, hindi, ano ka, siniswerte. Pang 6 year na siya next year. So, sabi ko, pagkatapos ko magbayad on the 5th year ng Alphard, ito naman kukunin ko. So, isa sa mga bucket list ko to, itong Elite Grandia. Ayun. Another 5 years. So, ayun. So, pang motivation ko rin to para every month alam kong meron akong responsibility, meron akong commitment na dapat kong gawin. So, samahan nyo kami dahil makikita namin yung unit namin at isasakay ko yung mga hindi kagandahan tulad ni Ryan Soto! Collection ng kotse sa commitment. Commitment. Siyempre, kailangan ko magbayad ng monthly. Ikaw nagbabayad ng monthly. Oo. Kasi ayaw nila ilabas ito kasi alam mo naman pag mga hotcake na item na parang mabenta. So sa black market mabibili mo ng mga 4M pataas. Eh dito makukuha mo lang ng 3 pero hulug-hulugan mo naman for 5 Para mas years. mataas pa rin. Kasi, Pero sa taas kasi in-house yun. Hindi ka pwede maghanap sarili ng ano. Kaya ang daya-daya nyo to. hindi ba bawal yun? Ganun talaga yung policy nila eh. So wala tayong magagawa. Diskarte nila yung kailangan nila kumita. Lalo na ngayon punong-puno ng mga sasakyan dahil traffic, dahil ayaw mo i-dispose yung sasakyan, magbumili ka na ng Land Cruiser! Actually, ang pipili ako Land Cruiser tsaka Oh, Corrado. yaman. Oh, yaman. Hindi ka na makagandahan. So ngayon, kasama po natin ang aking 26 years na driver. So siya pa rin na magdadrive ng aking Elite Grandia. Magkaway ka naman, ay gagasgas mo ulit yan. Tapos papalubog mo. Tapos yung flat niya ulit yung gulong. Tapos magiging triangle na yung gulong namin. Ano gagawin mo sa itong kotse na to? Ano, para kay Willard naman, hatid sundo, tsaka kay Rich. Ayun, sila na yun. Oh my God, my modeling career. So, nandito kami, papunta kami sa Toyota Marikina. Siyempre, pupunta rin ako sa suki ko kay Loritan. Ayun, so puntahan natin siya at ready na yung sasakyan. So, pagdating namin, iiwan naman namin tong Alphard dahil may mga free accessory. Siyempre, ano yung kasama sa marketing. Pinaleather mo ba? Hindi, kasama na yun. May 300,000 accessories. So, wala naman na ikakarga doon kasi halos kompleto na. So, dito ko pinakarga yung accessories sa Alphard. Mahilig ka sa mga malalaking kotse. Oo, syempre kasi gusto ko, sama-sama tayo lahat, mas masaya. Hindi ako yung loner na isa lang yung dadaling ko or kasama ko yung booking ko. Wala kasi yung booking. Wala sa vocabulary ko. Katabi ko kasi sobrang kate. Di ba? Di ba, videographer? 100%. Hindi na makagandahan. Tama ka dyan, dapat sa isang kotse sama-sama mga friends. Na, laitera. Bakit parang lately sa Marikina ka bumibili? Ano ba meron doon? Kasi binibigyan niya ako ng priority lane and kasi marami nakapila nga. Kumbaga, 1 year na nga ako nakapila. So, nakailang branch na ako. Itong Marikina lang nakapag-supply. In all fairness naman kay Lori, nung nag-vlog tayo na binigay ko sa iyo yung sasakyan, ang dami nag-order sa kanila. Wow. Seryoso, kahit tanong mo doon. So, ayun, naka-vlog kami kahapon ng sasakyan ni Kendall and ako naman, ayun, nag-vlog din ako for me kasi ito yung Christmas gift ko para sa sarili ko. Deserve ko naman, di ba? Yes!
Alam mo, napaka-generous yan. Hindi lang sa ibang tao, kundi sa sarili niya. Pero this time, since nakabili na siya ng kotse para sa sarili niya, maging generous ka naman ulit. Oh, di ba nga? Padadiretso tayo ng skin and diyan. Fraction lang yun ng generosity. Oh, papuputihin ko kayo, ganong kulay mo, sunog ka nga from Uganda. Sabi mo lahat ng buhangin ng Uganda nasa mukha mo pa. So samahan mo kami mga freshness doon sa Toyota Marikina. Kasama ko ang aking Ryan Soto, ang real estate na Camerot. Ayun, libre plug-in. Baka may bumili ng bahay pa sa'yo ulit. So, Dahil sa utang na content. loob Oo ko. naman. Tapos syempre subscribe nyo ang bagong content creator namin ng ka-freshness, ang Kamonika, Sino? ka-Barbie, Frankendal Fabroa. Yay! Hey! And of course, Boards on Wheels. Ayan. Oh. Travel vlog ko. Next in Ano my, in my Ryan dreams. Soto. Ayan, Ryan Soto ang channel. At syempre, Chef Zik Vlogs. Oh, wala. Oh, pop. Ayun. Walang kalatoy-latoy din ng channel. Sinira lang yung channel ko. Sa vlog ko, bibigyan ko ng tips kung paano to attain visas, airfare, without saying a word. Para magipaganda, gano'n. Ayan. Siyempre, konting trivia doon sa bansang pupuntahan niya. So, abangan niya yan. 2025. Sa mga ka-fatness, see you sa mga travels. Kung meron ka-freshness, meron ka-fatness. At meron ka-freshness. At mga kajikas. So, ayan na nga. Kukunin na nga namin yung aking bucket list na karu. Sobrang late na kami. Closing time na naman kami. Andito kami sa Toyota Marikina. Doon hanapin natin ang suki natin, si Lori Tan. Gago! Ninuloko nila ako. Hindi. Nasa family mo dito. Hindi ko naiinit ngayon. So, sinalita ko ha. Okay lang po, okay lang po. Ano po? College friend ni Miss Joy. Ano ba kayo? NC. Sorry. Hindi ka maganda. Kasi yung unit ko nga sa black market, pinakamababa makukuha 4 million. Eh dito, hulugan na, less than 3. Actually dito sa Marikina, 1 month lang ako pumila. Sa ibang branch ako pumila ng matagal, na almost 1 year. Pang 4 or pang 5 units ko na binili tong Toyota Marikina. So, sobrang mabilis ang service nila. Ayun, hanapin nyo si Lori Tan. Ayun na si Miss Lori. So, sa mga lahat na gusto bumili ng Toyota, hanapin nyo si Lori Tan, Toyota Marikina ng fanpage niya. Nandun na rin yung cellphone. Lahat ng inquiries, mag-inquire kayo doon. Bibigyan nyo lahat sa inyo mga freebies, pati lalaki, bibigyan nyo sa inyo. Pero pag lalaki ang buyer, bibigyan nyo rin kayo ng mga babae. Mga babaeng Shih Tzu, gano'n. Joke lang, tara na, tara. Kapag-compute pala naman pera. Hindi pa nga nag-ano. Nagbibilang na ng sisi, wala pa, hindi pa nangingitlog. Ryan Soto, Prero. Parang shades mo yan. Prada. Prada. Pagkano sir, kunin ko din number mo. Yes po. Apa. Thank you. Congrats. Thank you. Okay po. Gagawin ko ano to, dito ako magpupunta. Tingnan nyo, pag si Lori Tan, tingnan mo, tatlo pa yung tayong binigay sa akin, oh, di ba? Ano ba? Thank you. 5 years today, ito yung gagawin kong motivation everyday. Papangalan ko ang bagong baby ng sasakyan ko ay Don. Don! Dediretso sa bahay ko yun, Don. I-comment nyo anong magandang pangalan ng kotse niya. Comment lang. Comment down below. Don, ayan. Comment Don below. Don't forget hanapin niyo si Lori Tan, Toyota Marikina. Gusto ko mag-thank you dahil napakabilis ng service nila. Pati ito binibigay na niya sa akin, uwiin ko na raw to. Nakailang minutes na kami dito, nakalima na kami. Tapos linagyan niya ako nito. Sabi daw niya, kapag hindi ako nagbayad sa loob ng 5 years, nakatake yung sasakyan ko. Hindi ako nag-ganyan. Pero thank you. Ayun. More sales, more papa. Ayan. Top 1 siya dito. Siya lang ang nagbukod tangi, nagbibigay ng mga freebies sa lahat ng Toyota branches na napuntahan ko. Hanapin niyo siya.
Thank you! So samahan niyo ako, magdadrive naman ako. Gagamitin ko susi. Sabihin ko na to. Ito yung susi ko. Amoy goma. Amoy goma rin. So syempre, magsisimula na ako. Nagulat ako na. Oh. Taray. Yan na po ba ang bagong susi ngayon? Ito na, bagong susi. Bye-bye. Bye-bye, souvenir ko. Ito, hazard. Teka, aircon, ano ba to? Sandali, aircon. Nakita mo na? Hindi pa, wait ha. Ito. Ito, ano, kailangan nakailaw? Oo, kailangan nakailaw yan. Taga Toyota nga pala si Boards on Wheels. Ayan. yung trabaho. Kaya ko siya dinala dito kasi siya naman ang next in line na bibili. Ito pambawas, ito pandagdag. Paano mo nalaman sa likod ko? Rear end. Hindi ba very rare? Rear. Okay, tapos ito. Kaya today. So for today's video, syempre mag-ano muna ako bago umalis. Ito pintuan. Dito tayo sa right. Alright. Patawag ka ng isang marunong na. Parang may tatanong ako dito. Ito para saan to? Yung washer sa headlight. So ito yung washer. Yung switch niya Ala, po. hindi siya Hindi, tumitigil. mamatay po. Automatic po kasi pagka nabasa yung ano. May sensor po kasi yan. Okay. Hala, ito nakailaw pa rin siya. Sa power door po. Opo, ano? Power door, ibig sabihin. Ito po sa gilid. Pagka naka-off po yan, hindi po siya. Oo. Ay, manual. Sige, buksan mo nga. Oh, gabi. Amoy goma! Amoy leather! Ano ba to? Ba't wala nang patayan dito? Sandali No? Ito po. Oo, siya nga naman kasi. Nagay naman to. Ano pa dito? Hindi nila alam na dala kong susi. Bye-bye! Paano nila kaya ano yun? Gusto mo baba tayo? Kunin natin yung board din kanina. Yung kaya Mas nabangga mo yung ano, no? yung bago. Seryoso ba bibigyan natin sa susi? Ha? Seryoso to? Oo. Seryoso nga. Dito na ako lalabas? Diretso ka doon. Sure ka ba? Oo, dyan. Ang sarap mag-drive, para akong nasa eroplano. Oo, di ba? Bait ng driver ko, di ba? Matik yan. Proud ako, 26 years yan ha. Binibigyan ako ng tubig, alam niya na ano. Iwan na natin si Ryan. Diesel daw ba to? Ay, hindi ko alam. Diesel daw po pareha. I-diesel tong wheel, Alphard niya, gas yan. Oy. Ano yung Alphard? Unleaded? Diesel sigurado? Di ba? Na-overwhelm si Lori. Binentahan ako ng sasakyan, hindi niya alam yung susi, dinala ko. Baka ma-distract ka sa bag mo sa harapan. Hindi naman bes. Mas nadidistract ako sa ano. Willard na Willard. Ako, nasa na Kaliwa po. Yan. Kaliwa? Kaliwa. Saan ba? Kaliwa. Kaliwa to eh. Walang yaka yun. Si Dan nandun eh. Andun si Kuya Dan. Takot tuloy ako mag-drive. May ikutan ba dito, right? Pero, diretso tapos Ay, homeschool. Kaliwa. Kanan. Kanan. Teka, park ko muna to. Handbrake. Bukasan ng gas. May gas, nakalimutan ko tanungin. So, ito po, gagamitin po natin yung Toyota Marikina. Ito yung freebies natin. May libre ako 15 liters sa halagang 15 liters nga lang. Hindi to. Ate. Tapos paki-full tank na rin. Ito muna yung free mo muna yung ano. Atras ako, okay. Yan ang sinasabi sa inyo sa Toyota Marikina kung ano yung makukuha pa ninyo ng freebies. Pag kay Lori, ayan, may special ano siya. Special shoutout, special mention para maaga lang ilabas ang sasakyan ko. Susi daw malaki, nadala mo daw. Oo, dinala ko. Hinahanap nila. Sabi mo bukas na. Diretso kay Skin yan? Oo, sasama ka na rin kung gusto mo, libre ka namin. Patanggal namin yung nunal mo. Nagtatanggal sila ng nunal. Ayun, so dito na tayo nagtatapos ng ating vlog kasi diretso naman kami sa Skin and Beyond. Magpapa-fresh kami dahil lahat ng buhangin sa Uganda nasa mukha pa rin namin. Kailangan namin magpa-fresh. Pumunta kami sa Kenya, sa Tanzania, so nag-akit kami ng bundok. So lahat ng mga buhangin ng African dito sa fest namin, kailangan pa-fresh muna kami. So kung nagustuhan nyo itong video na ito, bigyan nyo ako isang bagsak na like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa YouTube channel ko. And don't forget, subscribe nyo ang ating bagong munyika. Ayun, kamunyika, ka-Barbie, Frank Kendall Fabroa, Boards on Wheels, ayan, and Ryan Soto. Ayan, na walang kalatoy-latoy na vlog. And of course, kay Chef Sik na. Ayan, magtuturo siya sa inyo ng maraming recipe. Ayun. Soon. Bye-bye!